Hi guys, welcome back, and for today's video, pag-usapan natin is Ethernet cables, types, uses, and categories. Okay, let's go. Types of Ethernet cables, we have the UTP cable or unshielded twisted pair cable, and meron din tayong STP cable which is the shielded twisted pair cable. Okay, UTP cable and shielded twisted pair, ano bang difference? Sa UTP cable, yung twisted pairs niya, so, ayan, magkamasama sila, pero wala siyang foil. So, STP, or shielded twisted pair, meron siyang foil here. Makikita niyo sa loob, pag pinuksan niyo siya, makikita niyo, tapos ito parang ground yata yun. So, anong difference ba nito? Bakit may ganyan, tapos may ganito? Usually, ang difference nila is para sa electromagnetic interference. Usually kasi ang UTP cable, pag dumidikit siya malapit sa mga may electromagnetic interference na devices, nadidisrupt yung connection. So, merong disruption. Dati ganon, pero usually ngayon medyo na-enhance na yung mga UTP cables na kaya niya ng kaya niya nang ma-bypass yung mga merong electromagnetic interference. Hindi na siya ganun ka-affected. Unlike before, siguro hindi ko kasi naabutan yung mga previous categories ng Ethernet. Ang naabutan ko na is Cat5, Cat5e, mga ganyan. So, usually, ito mga ginagamit to sa industrial types. Pero pag business, itong gamit. Sa bahay or sa business, UTP pa rin. Kasi, the same time, mas mura to. Alam ko mas mahal to eh. Parang, hindi ko alam yung price, pero sabi nila mas mahal to. Which is, hindi na daw siya reasonable. So, usually, UTP ginagamit. Okay? So, sa mga napuntaan ko kasing worth, pag binuksan mo yung cable nila, nakikita ko UTP pa rin ang gamit eh. So, well, yung mga cables naman, hindi naman siya dumidikit sa mga electromagnetic interference capable ng mga equipment. So, okay lang na UTP cable. Just as long na maaayos yung cabling nyo, okay yan. So, yun nga, another thing is the price. Alam ko, mas mahal to. So, hindi siya ginagamit at parang mas mahirap siyang i-terminate, parang ganun, gawin. Kasi hindi pa ako nakahawak ng ganito. Pero mas mahirap to siyang install. So, next, UTP cable standards. We have two standards, the 568A and the 568B. Now, ito yung mga kulay ng 568A and B. So, ayan. Yun yung dalawang UTP cable standards. Pero usually, yung ginagamit dito is itong A. Itong lagi ko nakikita, A. So, ang itsura ng mga different types of Ethernet cables is ganito. Pag straight through, ganitong order niya. White, green, green, white, orange, blue, white, blue, orange, white, brown, and brown. So, yung unang part ng yung kabilang side ng cable should have this color and the other side should have this color too. So, kapag pinagtabi mo sila, para silang kambal, para sila dapat. So, that's a straight through cable. Ngayon, yung sumunod is yung kabilang dulo is ganito ang kulay. Pagdating sa kabilang dulo, ganito ang kulay. That's a crossover cable. Ngayon, eto naman yung totally pinagbaliktad talaga sila. So, this is a rollover wiring guide or a rollover wiring cable. Sorry. So, i-check natin kailan ba dinagamit ang straight, ang crossover, at ang rollover. Ayan, cable uses. Ngayon, mapapansin nyo, kapag ang equipment is going to connect to another different device, it has to be straight. So, for example, hub-to-hub, crossover siya kasi pareha sila. Hub to switch, naging crossover siya kasi it's
pareha sila, di ba? Yung hub, ito, pero yung switch, ito. Magkaiba kasi sila ng layer. Kumbaga, meron pa kasing explanation with regards to this, kung paano yung difference nila. It's called the OSI model or the OSI layer. Kung nag-CCNA kayo, alam niyo yung sinasabi kong OSI layer, medyo may explanation pa yon. So, though pwede natin pag-usapan yung OSI model, no? Pero with this one, I'll just show you the chart kung ano yung mga cable na ginagamit when you're connecting between different devices. So, hub to hub, crossover, switch to hub, crossover, router to hub. Those are, magkaiba kasi sila ng OSI layer. So, straight. Workstation, totally different, straight. Okay, so, meron yung definition, pero para hindi na kayo malito, ito na yung chart. So, ano bang ang ibig sabihin pag sinabi kong hub, ito yun. Usually, ito yung mga naunang nilabas eh. Ito yung mga 8 ports, 6 ports. Ang capability kasi ni hub is pag nagbigay siya ng data, binibigay niya sa lahat ng connected sa kanya. Pagdating kay switch, mas matalino si switch. Pag nabigay siya ng data, alam niya kung kaninong device mapupunta or kaninong port dapat bumagsak yung binibigay niyang data. So, mas matalino yung switch sa hub. And apparently, naunahan din kasi yung hub is sa switch. So, yun. Another thing is the router. Ito yung mga different types of router. It could be Wi-Fi router or firewall. Router si firewall. Okay. Next, workstation. Pag sinabing workstation, ito yung mga desktop computers, laptops, or servers. Yung server ko is a rack type. Pag ganito, tower type. Okay? Pag napahiga siya, rack type yan. Kasi pwede ko siyang i-mount sa isang rack. Server rack. Okay, rollover cable usage. Yung rollover cable, ganito ang itsura niya. Pag bumili kayo ng firewall or switch na configurable, meron siyang kasamang ganito lagi. Minsan magtataka kayo, para saan to? Diba? Minsan tataka, para saan to? So, gamit mo to. Kasi yung firewall, pwede mo namang, yung laptop mo, pwede mo i-connect using the Ethernet cable, pwede rin naman. Pero minsan, nagdadagdag din sila nito. Pag gusto mo lang gamitin. So, this is the rollover cable. So, usually yan, dito, pag magko-configure kayo na firewall or switch, at bibigay sila yan minsan. Yung, eto, yan, pwede kasi dyan. Yan. Okay, so yung rollover cable dito lang siya ginagamit, pero hirap na itong gamitin. Hindi ko na masyadong nakikita. Okay, the categories of Ethernet cables. So, we will discuss about the categories, the speed, and the distance. Ngayon, di ko na sinama yung mga E, yung mga may E. By general na lang, pag-usapan natin. Cat 6, Cat 7, Cat 5, 6, 7, 8. Okay? So, sa Cat 5, ang speed niya is a maximum of 100 Mbps. So, sa panahon ngayon, sobrang bagal na ng 100 Mbps. Okay? So, kung mga naka-Cat 5 pa kayo, palitan nyo na ng Cat 6. Kasi malaking difference yun. So, sa distance, kaya niya until 100 meters. Max, kaya niya magbigay ng connection until 100 meters. Okay, so sa Cat 6, ang connection niya can give out a speed of 1 gigabits or 1,000 megabits per second. Or that's for a distance of 100 meters din. Sa Cat 7, kaya niya na magbigay ng 10 Gbps. And I know mas maikli ang distance nito, 15 meters lang. Kaya niya magbigay siya ng decent connection. That's for 15 meters. I don't know. Kaya niya magbigay more than that. Maybe, probably. Pero baka hindi na ganun ka-effective yung kanyang speed.
Same as Cat 6. Ito, grabe na to, 40 gigabits per second. In 30 meters, kaya magbigay ni Cat 8 ng 40 gigabits per second. So, yan. Di ko alam kung may nagamit na nito, pero parang meron na siguro. Pero hindi pa siya masyadong ginagamit sa mga business kasi masyado siyang mahal. Cat 6 nga lang, mahal na eh. Mas mahal pa to. Mas mahal yung mga yan. Okay, so yun yung mga different categories, speeds and distance na kaya ng mga Ethernet cables. And types and uses. So, yun, natutunan natin ngayon. Okay? See you again next time, guys. Bye!